Hello, good afternoon po. Ako po si Dr. Wing Lagmoyka, isang dermatologist at isang advocate for hand washing. Nandito po tayo ngayon sa Central Command Office ng Department of Health dito sa Manila para interviewin po ang isa sa ating mga DOH officials regarding sa COVID-19. Pero bago po yon, magde-demo muna po ako ng hand washing, ha? Okay, so buksan po natin yung tubig. Gripo, pasain ang kamay. Sarado yung tubig kasi importante ang tubig, hindi dapat masayang. Tapos, kuha po tayo ng sabon. And then, palm to palm. Yung likod po ng palad, huwag kalimutan. Tapos, pwede rin yung ganito, in fingers interlaced. And then, tips of the fingers hanggang sa palms. And then pwedeng mag-clasp, parang kakanta sa opera. And then, yung thumbs. Dapat gawin po ito ng mga 20 seconds. Nakita nyo po ba? Ulitin ko. Palm to palm, tapos fingers interlaced, back of palm, and then clasp, parang kakanta sa opera. And then, tips of fingers to palm, and then, paikot doon sa thumb. Tapos, hugas na po. Kung na-toxic po kayo, gusto nyong linisin, pwede nilinisin yung handle ng faucet. Tapos, ideally, may tissue, may basahan or bimpo na pang punas. Dahil hindi po 100% germ-free, magiging ang ating kamay, kahit magugas tayo, pwede po tayong gumamit ng mga hand sanitizer later on. Okay, so, papasok na po tayo sa DOH Command Center. Gusto pong makita kung gano'ng ka-busy. Madami pong tao. So, alam ko po, natatakot po kayo ngayon sa COVID-19. Marami sa ating mga kababayan hindi alam kung anong nangyayari. This afternoon, tutulungan po tayo ng ating Department of Health, especially nagkaroon po tayo ng announcement na may community quarantine. Ano ba yung ibig sabihin nito? Very happy po ako na i-present ngayong hapon na to. Isa pong, na-meet ko po siya noong 2015, 2016. Isa po sa mga magagaling nating doctors dito sa DOH. OIC Yusek Berhera. Hello, ma'am. Hello, Doc. Good afternoon. Doc, social distancing. 3 feet, 1 meter. Tama, Dr. Win. Social distancing in everything that we do, we should be very aware na dapat meron tayong distansya sa ating mga kausap. Kanina nga po, pagkita ko po yung mga kaibigan ko pag akyat ko, biglang gusto naming magbeso. Oops! Social distancing. So, kailangan positive na natin iisipin, actively natin iisipin yung social distancing. So, Doc, magkaroon lang po tayo ng updates regarding sa ating status ng COVID-19 in the Philippines. So, kung pwede po kaming makahingi ng mga panibagong numero before tayo mag-usap ulit kung ano ba yung COVID-19, paano ba siya napapasa. Dahil I'm sure, gulong-gulo yung mga kababayan natin parang bigla na lang, merong quarantine, tapos yung iba hindi pa nila naiintindihan. So, yung statistics po na i-share po natin sa ating mga kababayan. Yes, salamat Dr. Winlove. No? Alam niyo po, araw-araw kami po ay nagkakaroon ng press conferences at ngayong araw po napagdesisyonan ng ating administrasyon na gawin po natin na FB Live in keeping dun sa polisiya na ipinatutupad po natin ngayon na social distancing. So ngayon po, ang gagawin natin, babasahin ko po itong ating press release dito po at para mabigyan namin kayo ng current statistics kung ano po ang meron tayo sa ngayon sa ating sitwasyon with COVID-19. The Department of Health reported 34 new COVID-19 cases, patients 65 to 98, bringing the total number of confirmed cases in the country to 98. The details of these new cases are currently being validated by our teams and will be provided to the public as soon as information is available and verified by the department. In addition, we are also verifying reports of additional cases. Now, it is our turn to do our part in mitigating the spread of this disease. The DOH earnestly asks for everybody's cooperation. Our frontline health workers and medical personnel are risking their safety to respond to the needs of the public.
All we ask is for you to do your part. Practice preventive measures. Go on strict home quarantine if you are experiencing mild symptoms, and help us halt the spread of fake news. The success of our measures to contain COVID-19 is hinged on your participation and cooperation. We will get through this together, our Secretary said. At this most trying time, our strongest weapon as nation is vigilance, preparedness, and solidarity. We are seeing these values at play now as DOH is receiving an influx of support from individuals and organizations who are willing to render assistance in any way they can. Let this be a reminder for all Filipinos to step up the plate and heed the call for cooperation. Health Secretary Francisco Duque III remarked. On health workers being reported as patients under investigation and persons under monitoring, DOH reported that the Philippine Heart Center is limiting its services after several health personnel were exposed to a confirmed COVID-19 case. The confirmed case, patient 37, was the previously announced mortality last March 12, who was admitted at the Philippine Heart Center. Patient 37 was reported to have no history of travel and close contact to a confirmed patient. Several of the patients under investigation and persons under monitoring were exposed to patient 37. Prior to the confirmation of patient 37's diagnosis, healthcare workers were managing the case as a non-communicable case and unfortunately were unable to wear the required personal protective equipment. As of 2 p.m. today, Philippine Heart Center has 13 patients under investigation, 12 health workers, and 1 non-health person. Philippine Heart Center sent home 4 patients under monitoring today who were previously quarantined in a restricted area in the hospital, while an additional 6 persons under monitoring are still quarantined in their facility. They are also currently verifying the number of persons under monitoring in home quarantine. As of now, the Philippine Heart Center is limiting its hospital operations to accommodate inpatient and emergency cases only. Services in the outpatient department were temporarily stopped last March 11 and are expected to reopen on March 16. The catheterization laboratory where patient 37 had her procedure was also closed and disinfected. Hospital services for Z-benefit packages and elective cases are temporarily canceled until further notice. Currently, the human resource complement of the Philippine Heart Center is being realigned by the management to provide continuous service to our admitted patients. In addition, Rizal Medical Center in Pasig City also has reported several health workers being exposed to COVID-19 virus. DOH is still verifying data on the exact figures and the updated conditions of our health workers. I assure our health workers that you have our full support of the whole department as we go through this ordeal together. I commend the commitment of our health workers who, amidst the risk they are currently facing, are still serving and saving the lives of our kababayans. Our commitment to safeguard the health and well-being of our healthcare workers remains to be our priority, our Health Secretary said. Our advice for those traveling outside or going out of the National Capital Region: DOH advises all travelers coming from the National Capital Region or Metro Manila who are without symptoms to undergo strict home quarantine for 14 days. Travelers from Metro Manila who are out of the region will be considered as persons under monitoring. Travelers from Metro Manila with fever and/or any respiratory symptoms will be considered as patients under investigation and are advised to seek medical attention from a health facility. The DOH reminds the public that all land, domestic, sea, and domestic air travel to and from Metro Manila will be suspended from March 15, 2020 at 12 o'clock midnight. Residents of Metro Manila are advised to stay in their homes and avoid unnecessary movements within the area.
Let us cooperate with our healthcare workers and local government authorities to stop the spread of this disease to our communities. The department is issuing guidelines for the health and safety of all Filipinos. In turn, let us follow the stringent infection prevention interventions without fail. Only through the genuine help of our Filipinos will we be able to stop this health emergency, our health chief concluded. Thank you, Doc, for that very complete update. Alam ko po, marami po kasi especially pag nasa social media, no, takot na takot, nagpapanik. So, ang goal po ng meeting natin ngayon, FB Live, is chill lang. Makinig tayo sa ating experts dahil sila talagang nakakaalam kung ano nangyayari sa bansa natin regarding COVID-19. So, Doc, meron lang mga specific questions para mabawasan lang yung fear ng mga tao. Kasi maraming talaga namang legit. Kasi nga ako rin, doktor din ako, pero natatakot din ako, di ba? Kasi may mga kumakalat na fake news. So once and for all, tatry natin na itama itong mga information na to. So, basics po tayo ng COVID-19. Doc, how does COVID-19 spread? Paano po ba ito kumakalat? Kasi yung iba hindi nila naiintindihan kasi iba-iba yung sintomas. Sige, Dr. Winlove, no, isa po to sa laging tinatanong ng mga tao at isa rin to sa laging pinagdedebatihan. Because as we all know, this is novel, no? The virus is novel, it is something new. Kaya yung mga haka-haka, obserbasyon, eksperyensya galing sa ibang bansa ay kinukuha, no, at saka pinagbubuo-buo at minsan nagiging misconception. Yes, so opo. ngayon, sinasabi po natin sa ngayon ang meron pa ring ebidensya at binabak ng ating mga eksperto galing sa World Health Organization ay ito ay caused by droplet infection. Direct contact droplet infection. Ibig sabihin, kapag ikaw ay umubo, ikaw ay suminga, ikaw ay bumahin, may tumalsik na laway, may tumalsik na sipon, maaring dumapo dito sa surface ng lamesa, maaring dumapo sa kamay ng kausap mo, at ikaw ay nakipag-shake hands at hinawak niya sa kanyang muka, Correct. maaring matransmit ang impeksyon. Doc, kasi iba sabihin, wala namang laway yung ubo ko eh. Pero di ba po, kapag umubo tayo, parang merong mga maliliit na parang droplets na hindi regularly nakikita ng mata natin, di ba? Kasi baka isipin nila parang wala namang laway eh, so okay lang ako. So, may makita tayong laway o hindi, dapat talaga mag-cover tayo ng ating bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing. Yes, Dr. Winlove, no? Maganda yung tanong mo kasi marami ang they expect evidence na may laway, 'di ba? Hindi kailangan, no? Kaya nga natin tinatawag microorganisms because you cannot see it with their bare eyes. Correct. So kailangan lang maniwala doon sa sinasabi ng ating kagawaran na Maniwala kapag kayo. ikaw ay umubo, ikaw ay suminga, ikaw ay bumahin, takpan mo yung ilong at bibig mo para ikaw ay hindi nakapanghahawa. Sa Kung iba, ikaw naman yeah. ang kausap, 'di ba? Social distancing, lalayo ako sa'yo, o di kaya uugasan kong maigi ang aking kamay pagkatapos ko makipag-usap sa'yo o mahawakan ko ang surfaces na magkaharap tayo. Doc, ano po yung parang basis kung bakit sinabi na 3 feet o parang 1 metro? Kasi tama po ba, yan yung distance na usually pag nagsasalita ka, diyan tumatalsik yung laway mo para mas maka-avoid ka kasi kung mas malapit, mas mataas yung chance na ma-absorb mo o makuha mo yung droplet. Actually, ang basihan nito ay base rin sa eksperto, no? Sinasabi nila ang isang infection which is caused or transmitted by droplet ay tumatagal o nakaka-travel until 3 feet to 6 feet. So isa yan, no? Sa yung parang arm's length or double arm's length nga pag sinasabi natin, ano? Kapag tayo ay nagsasabi. So ang ating basihan ay ito talaga yung ating travel or yung distance na pwedeng abuti ng isang droplet infection. So bukod dun sa social distancing na 3 feet, dapat hindi rin uubo. Tama. Ng pabara-bara dapat naka-cover para pareho merong kumaga dalawang preventive measure against COVID-19. Tama yan. Okay, Doc. Thank you. So, next, para dito sa it's a novel virus, bagong virus, COVID-19. Preventable po ba ito? May gamot ba ito? May iwasan ba ito? Meron na po ba tayong gamot o vaccine na ni-develop? Sige, Winlove, alam mo, marami nang nagtatanong, no? Kasi nga natatakot ang ating sambayanan
Siyempre tayo, mga tao rin naman tayo, we are humans, gusto natin agad-agad may kasagutan para Opo. sa mga bagay na ito. Ngunit unfortunately hanggang sa ngayon, wala pa tayong kasagutan kung meron talagang exact na gamot para dito. So hanggang sa ngayon, marami pa rin ginagawang eksperimento, marami pa rin tinatry sa ibang bansa na iba't ibang klaseng gamot na maaring makatulong, no, para gumaling ang isang pasyente. Pero wala pa na sinasabi natin na exact na gamot. As Kumbaga, to vaccines, wala pa rin. It is still being tried. Ang sabi sa atin ng WHO, meron na ngayong nakalista sila about 20 no, na mga bakuna na tinetest ng iba't ibang bansa para magamit no, nitong mga taong may sakit na COVID-19. so Doc, wala po talagang gamot for COVID-19. Pero yung mga gamot na binibigay sa ospital, kumbaga supportive. Tama po. Lahat ng ma-admit no, with COVID-19, puro supportive lang ang treatment. Halimbawa, ikaw ay pumasok sa isang ospital, meron kang ubo, meron kang lagnat, bibigyan lang kita ng mga gamot na according to what you are feeling or your symptoms. Pero yung talagang para gamutin kita at tumigil ang infeksyon, wala pa tayong ganong gamot. Okay. Thank you, Doc, for clearing that. Wala pang gamot. Ito naman next. Paano ba natin malalaman kung merong COVID-19? Kasi yung mga ibang mga tao sabi, I feel well. Lalakad ako, rarampa ako, mapag-date ako, magmumall ako, mag-meeting kami. Kailangan yung meeting namin eh. I feel well. Bakit ako maglilimita sa sarili ko ngayon kahit na merong community quarantine? So, ano ba ang sintomas ng COVID-19? Pwede ko bang himayin yung Okay, sinasabi sige, mo, Doc. Winlove? Pwede. No? Kasi Ang ang dami una, ba? ang gusto nating sabihin, ano ba yung mga simptomas talaga ng Apo. isang tao na para magsuspetsa ka kung may COVID-19. At ang pangalawa naman, doon sa sinasabi mo, bakit ko kailangang manatili sa bahay? May community quarantine. Okay? So yung una, alam po natin, ang novel coronavirus or COVID-19 has a range of symptoms. Mag-uumpisa yan, mild hanggang severe and critical. So ang mild po, meron po yung ubo, may sipon, may lagnat, may sore throat paminsan may pagtatae. Ngayon, kapag sinabi mo ng severe, nahihirapan ka ng huminga. May kasama hingal. na. Yes, may hingal ka na. And when it's critical, of course, kailangan mo na ng mga aparato para tulungan kang huminga. That's critical already. Now, with this range of symptoms, no, ang mga tao kailangan lang magkaroon ng high index of suspicion or suspetsa. Kapag ikaw ay may history of travel sa mga lugar na may localized transmission o di kaya ikaw ay may history na na-expose ka sa isang taong may positibong COVID-19. Ang problema po, or what I mean is, the issue right now, nagpa-flock po ang mga tao sa ospital. Nagpupuntahan lahat because of this fear. Yes. Kahit po yung mga taong wala namang history ng travel, walang history ngayon ng exposure to a positive case, gusto nila, magpapatest din sila. So ang ating laging ipinapayo sa kanila, manatili sa inyong bahay. Kung nakakaramdam kayo ng ganitong mga simptomas, wala namang kayong history of exposure nor travel, magmo-monitor lang sa bahay at kapag nagkaroon ng progression, maaring tumawag sa DOH hotline o pumunta sa kanilang nearest facility. Oo, Doc. Hindi naman lahat pwedeng pumunta sa ospital, di ba? Tama. Babahain ng ating mga care workers. Yes. So, yun lang ang lagi nating sinasabi, no? Please cooperate with us. Hindi ho namin sinasabi na ispang sangtabi nyo yung inyong nararamdaman. Kung hindi, tulungan lang po natin ang gobyerno sa ngayon. Kapag in-advise ho namin kayo na manatili kayo sa bahay kapag may simptomas kayo, ibig sabihin, we are assuring you, nothing will happen to you at home. Binibigyan ho namin kayo ng tamang advice. And pangalawa, kapag sinabi ho namin sa inyo na dun lang kayo sa bahay, mild pa lang yung simptomas mo, hindi kasi mild ka lang. Hindi yun. Pag pumunta ka sa ospital, mas malaki pa ang tsansa mo na mahawa sa sakit na ito. So, stay at home. So, Doc, parang pwede nating sabihin na kung mild lang yung sintomas, for example, medyo may konting ubo, sore throat, medyo may sinat, pwedeng magstay muna sa bahay. Pero kapag nag-start na makaranas ng hingal, pwede nang pumunta sa ospital. Pwede Yes. po ba nating itong sabihin? Yes, actually, Winlove, it's lagi nating sinasabi bilang doktor, hindi nating aantayin na lumala pa ang ating Correct. sitwasyon. Opo. Hindi ba?
So, hindi ka dadating sa paghingal kung hindi lumala ang ubo mo. Huwag mong abutin na hinihingal ka na at nahihirapan ka huminga sa bahay. Correct. Tsaka ka pumunta sa health facility. If you see that your symptoms are not para bang hindi ka nakaka-recover, 'di ba? Lumalala ang ubo, immediately go to a Punta health na. facility. Pero ang gusto lang naman natin, maiwasan natin na ang mga tao ay pumupunta agad Lahat sa na facility, lang. you expose yourself to the infection. Dahil pagpunta nyo po sa health facility, pipila kayo para matest kayo, magtatriaging kayo, nakakasalamuhan nyo yung mga ibang tao na maaari na may severe case o meron silang mas advanced na simptomas sa inyo at mahahawa po kayo. Correct. Opo. I agree po. Doc, ito po kasi active ako sa social media. Dami nagsasabi, ano ba ang ginagawa ng DOH? Kaya ba ng DOH itong problemang ito ng COVID-19? Alam mo, Winlove, kapag tinatanong ka ng ganyan, gusto mong sabihin, no, wala naman kahit isang bansa ang naging handa para sa ganitong sitwasyon. Agree po. You can never prepare completely in this kind of situation. So kami naman dito sa gobyerno, mula nung nag-umpisa tong sitwasyon natin, naghahanda tayo at actually hanggang ngayon patuloy tayong naghahanda aside from responding. Because alam nating lahat, hindi pa natin nakikita yung pinakamataas na mangyayari pa sa atin, no, sa ngayon. Ayaw natin yun, Doc, Ayaw diba? natin. Kaya nga, may paghahanda Yes, pa rin correct. aside from Opo. responding. Opo. So, pag sinabi nating handa ba tayo, gusto naming sabihin, oo, handa kami. Pero paano bukas kung nabago ang sitwasyon? Tama That's po. why we always say, walang bansa o walang sitwasyon na magiging handa ka talaga completely. Kumbaga, as the day unfolds. Yes. Yes. But of course, government is doing everything. Pinaghahandaan po lahat ng resources ngayon na pwede nilalabas to preposition para nga matugunan natin ang sitwasyong ito, para nga ang gobyerno maalagaan natin ang ating mga kababayan. Doc, i-mention ko lang, meron din mga private groups, no? Kasi nagkakaubusan ng mga protective equipment, mga mask, ganyan. Kasi syempre, ibang mga tao nagpanic, bumili ng marami. Nakakatuwa rin po yung bayanihan spirit among the private sector. Kasi iba, nakikita nila, walang mask na dito, they will give. Gusto ko lang pong sabihin din po sa inyo na yung mga NGOs, ganyan, tumutulong din po. So, hindi rin nag-iisa ang DOH sa pagtulong dito sa pag-solve ng problem na to. Talagang dapat lahat tayo magkakasama, no? Even the private sector. Yes, tama yan, Winlove, no? Alam mo, nung nag-uumpisa pa lang kaming rumisponde, nakakatabaan ng puso na hindi mo na sila kailangang tawagin, hindi mo sila kailangang sulatan. Sila mismo pupunta dito sa DOH para mag-offer ng tulong nila. Sila lahat gusto nilang tumulong na parang minsan gulong-gulo na kami kung paano ba natin ililista Lista, to, opo. di ba? And everybody likes to help. Even the smallest of our, the community and all, nandyan sila. And matutuwa ka rin sa private sector. Sila mismo ang nag-o-offer ng tulong nila sa amin. Expertise, clinical expertise, anong kailangan nyo, referral system, they report to us every day, they coordinate with That's us. good, And Doktora, this diba? is a whole of government approach. Nakikita mo ngayon yung bayanihan Yes, sa ating opo. bayan kung saan makikita mo both public and private are working together. Yes. Agree, Doc. Doc, transfer na tayo dito sa topic natin na medyo naguguluhan ng maraming tao. Ako rin, kasi may tanong ako. Nag-announce ng community quarantine ang ating government. Ano ba talaga ibig sabihin nito? Kasi parang sinara daw ang Metro Manila. Magsasara ang Metro Manila starting tomorrow. Ano ba yung ibig sabihin nito? Hindi ba kami pwedeng lumabas ng bahay? Okay, ang community quarantine, Winlove, no, ay ang dami ng tanong pero gusto nating klaruhin sa Yes. ating mga kababayan, ha? Ang ating community quarantine, ang unang-unang objective nito, kung bakit natin ginagawa, ha, ay because gusto natin makontain ang sakit. Gusto natin na dito sa lugar na sinasabi natin gagawin natin yung quarantine, wala nang lalabas, wala pang papasok. Let's try to manage what is Kung ano na ang existing nandito. inside this contained space, 'di ba? So meaning, ibig sabihin nito, gusto nating itigil ang transmission. Gusto nating tumigil ang further spread ng sakit. Ngayon, yung mga tanong, hindi na ba ako lalabas ng bahay? Wala na ba akong makakain? Let us try to differentiate. Meron tayong dalawang ibinigay na klase nitong community quarantine. Ang una is the modified
community quarantine. Yung isa, enhanced community quarantine. Huwag niyo pong kalimutan, may enhanced yung pangalawa. Napaka-technical, Oo no? nga Pero eh. paliwanag Kasi natin ng mga- maayos. Mga Minlab, kababayan natin kakabahan, ha? Parang dudugo yung ilong nila. Ano na, quarantine na nga, hindi Sige. naintindihan. May enhanced pa. Meron bang Papaliwanag additional po na natin ng asin maayos. yan? So, hindi natin sila bibitawan hanggang hindi Okay, nila yes, Doc, naiintindihan. please. Okay po. Pero ang gusto lang natin iparating, pag sinabi natin na modified community quarantine, ibig sabihin niyan, hindi natin puputulin ang basic services. And that is what we have right now for Metro Manila. Kinaklaro po natin, nagpapanik po yung mga tao, hindi po tayo totally nagla-lockdown. Ang ginagawa ho natin dito sa Metro Manila, we're doing a modified type of community quarantine. Kung saan, meron pa rin hong limited movement ng tao. Meron pa rin hong limited transportation. Maari ka pa rin sumakay ng iyong LRT kapag meron kang essential na gagawin. Ibig sabihin, importante. Importante, very essential. Kasi Katulad minsan- ng pupunta ka sa ospital kasi meron kang check-up. Importante yan. Papayagan kang Doc, pumunta. kasi yung iba, may date ako. Totoo yun. Ayan. Importante para sa kanila yun. Yung iba, yun pwedeng sakana. Sige. Oo, Winlove, no? So, yung mga date, tsaka na yun, ano? Oo, yung mga date. mga magkikita Meeting. sa parke, Oo, tsaka na yan, di ba? Sine. Yes, mga manonood ng sine, tsaka na yan. Ang intindihin natin ngayon, yung kapakanan ng ating pamilya, kapakanan ng buong bansa. Kaya tayo gumagawa nito. So with this modified community quarantine, ang mga tao maaring pa rin magtrabaho. Pero meron lang tayong modification. Hindi na ho tayo, gagawa tayo ng mga polisiya kung saan magkakaroon ng work at home. Hindi nyo kailangan pumunta sa opisina, Opo. maaring sa computer na lang o sa telepono at doon kayo magtatrabaho. Pangalawa, maari rin gumawa ng skeletal workforce, especially for our frontline services. Hindi nga. So, bali na pumapasok ang frontline services but the rest stays home. And what is most important na ipaliwanag natin dito sa ating modified community quarantine would be ang ating basic services na andyan pa rin siya. Yes. Pinag-utos ng ating presidente kasama ng mga high-level officials. Sinasabi nila, ang mga supermarkets, bukas yan. Yes. Ang palengke, bukas yan. Ang bilihan ng gamot, parmasyotika, bukas yan. Doc, kasi yan po ang kinakatakot nila. Kaya nag-hoard ng mga groceries kasi yun yung favorite term, lockdown. Wala nang mangyayari. Hindi na tayo pwedeng lumabas, hindi na tayo bumili. So, Pwede. Pwedeng kunwari, naubos ang bigas, pwedeng pumunta ng supermarket o palengke para bumili ng bigas. Yes, Winlove, no? So gusto natin ipaliwanag ng maigi sa ating mga kababayan itong mga components kung ano ang modified community quarantine. Hindi natin kailangang magtakbuhan palabas ng Metro Manila kasi po hindi naman ipaparalyze at hindi pababayaan ng gobyerno na hindi kayo magkaroon ng basic necessities Na magugutom, nyo. no? And also, gusto lang natin ipaalam sa ating mga kababayan, pag inumpisahan na ho natin ang community quarantine, expect uniformed personnel going around the areas just so that we can enforce o maipatupad po natin ng maayos itong quarantine na sinasabi natin. Ngayon, pumunta tayo sa isang banda, yung absolute community quarantine. Yung sinasabi nating enhanced community quarantine. So Kung pareho saan- po yun, absolute and enhanced? Yes, Okay. magkapareho yun. Yung ating kaninang modified, ito yung Yung na may general. makakapasok pa, General opo. lang ang dating niya, community quarantine. Ito, enhanced siya, absolute siya. Ibig sabihin, ang isang local government unit pwedeng abisuhan ng DOH or rekomendahan mag-absolute community quarantine or enhanced community quarantine ka. So, kailan nangyayari yan? Kapag ikaw ay nasa isang barangay at ang iyong mga kabahayan, dalawa dun sa iyong mga kabahayan, 2 or more cases in separate households magkakaroon ng COVID-19, ikaw ay pwedeng abisuhan ng Department of Health para magkaroon ka nung community quarantine within your barangay. So, Okay? kung barangay, merong dalawang bahay Households. na merong COVID-19. 2 or more cases. 2 or more cases. Sabihin ng DOH,
Ito, community Isara mo yan. enhanced. Sara. Okay. Hindi kayo lalabas. Kapag ka ikaw naman ay nasa city, kapag dalawang barangay ay may 2 or more cases, separate barangays, pwede kang sabihin ng DOH, sara mo yan. Sara mo yung city mo. Okay? Doc, may question ako. Paano yung pagkain? Okay. So, dadating tayo dyan, no, Okay. Win Love. No? So, kapag probinsya, dalawang city or dalawang munisipyo na magkaroon ng ganyang sitwasyon, sasabihan ng DOH, itigil mo at gawan mo ng Isang quarantine probinsya yan. Isang probinsya So, yan. ganun ang step Meron ladder tayong approach. iba't ibang level ng Opo. quarantine, no? Hindi So, yung basta-basta parang, Doc, na parang, buo na. Kumbaga mag-start tayo dun sa barangay, tapos city or municipality, and then province. Yes. Okay. Hindi basta-basta parang hindi siya wala nang isang papasok buo na dito. agad. Opo. No, Yes, no, po. we won't do that. Yes. Okay? So ngayon, ano ba ang nangyayari kapag may enhanced community quarantine ka? Una, walang lalabas ng bahay. Nobody is allowed to go out of their houses not unless may kailangan essential. Okay? Pangalawa, Ano po yung mga essential, ang Doc? mga essential, medical. Okay. Halimbawa, medical reasons. Magpapacheck up ako o kaya ako ay pupunta sa aking doktor at saka magpapa-ospital. That's medical. Pwede kang lumabas. Pangalawa, ikaw ay kawani ng gobyerno. You know, government functions has to continue. So there would be this frontline health workers na kailangan araw-araw pa rin pumapasok sa trabaho. Exempted. Kunwari, napasama yung community nila dun sa enhanced Yes. community quarantine. Kung sila ay government personnel, katulad ng nagsisilbi sa ospital o kaya sa key government offices, pwede pa rin silang lumabas. Yan ang Exempted exception. kapag Opo. ganyan. Yes. Kapag Enhanced to enhanced to. Enhanced. Hindi pa po natin to kumbaga ini-implement for the entire Metro Manila. Nagbibigay lang po tayo ng example. pagka-enhanced community quarantine also, walang public transport. Sarado lahat yan. Hindi ka na pwedeng makapaglakbay mula sa iyong lugar hanggang sa isa karatig lugar. Oh. Dahil isasara mo na itong public transport. And of course, kasi nga, wala na ikaw mabibilan dahil isasara na pati mga establishmento kapag kaganito, local governments now are responsible to provide the basic necessities of their citizens. So, walang magugutom. Walang magugutong, yan ang objective, Yes, no? correct. So bakit ba tayo gumagawa ng mga enhanced community quarantine? Pag dumating tayo dun sa punto na kailangan mo talagang i-contain ang isang barangay dahil sa number ng kaso, dahil sa seriousness ng ating sitwasyon, ito po ay kailangan gawin ng gobyerno para tumigil ang paglabas at pagpasok ng sakit and eventually maprotektahan natin yung komunidad na yun. Yung mga iba pa na walang COVID-19. Yes. Okay. So, Doc, ngayon, paano kung merong community quarantine? Tapos, ano po ba ang gagawin? Kunwari, pag nandun kami sa napatawan na o community quarantine kayo or enhanced community quarantine. So, gaano po ba katagal kami dapat nasa loob ng bahay? So ang pinag-uutos dun sa ating mga pronouncements ng ating presidente at saka dun sa resolusyon ng Interagency Task Force, isang buwan, no? Ang ating but ang sinasabi ng pronouncement at saka ng IATF resolution, araw-araw nga i-assess ng IATF ang sitwasyon ng ating bansa, ang sitwasyon ng ating local government units para makita natin kung kailangang ituloy, kung kailangang i-lift na ang quarantine o kailangan pang mas higpitan pa ang mga ipinatutupad nating patakaran. So, daily update. Araw-araw na pag-update. Yes. Okay. Pero, Doc, tama po ba na kunwari merong questionable na exposure, tapos sasabihin ko magka-quarantine ako, tama ba po yung 2 weeks, 14 days? Iba yan, no? Yung quarantine na sinasabi mo is at the individual level. Yes po, individual Okay. level. Pag individual level, ipatutupad pa rin natin kung ano yung ating mga patakaran tungkol dito. Katulad ng halimbawa, ikaw ay na-expose, ikaw ay nagkaroon ng simptomas, for example, pero mild lang. Sa bahay ka, 14 days 14 pa rin. days. Yes. Opo. Okay. O Doc, meron po tayong mga questions from our netizens. So I hope we'll be able to answer. So, Doc, from Philippine Daily Inquirer, why are we seeing a high death toll in our COVID-19 cases? Bakit daw maraming namamatay? Marami ba? We are already second to Iraq
which has a death rate of 10%. What are we doing to address this? Ano ba ang ginagawa natin? First, totoo ba na maraming namamatay, Doc? Pag tinignan mo yung kabuuan ng bilang natin, hindi mo naman masasabi talaga na madami. Okay? Pero syempre, isang mamatay lang ay napakalaking impact na sa ating mga kababayan. Sa ngayon po, meron tayong 8 na total na mga namatay na among our COVID-19 positive cases. Ngayon yung tanong, bakit maraming namamatay? Pag tinignan ho natin yung ating mga kaso at lalong-lalo na yung mga nasa critical at mga namatay, these are all our vulnerable population. Ibig sabihin, yung populasyon natin na may high risk para magkaroon ng ganitong sakit at may high risk para maging critical. Sila po yung mga matatanda, mga elderly, at yun pong may mga underlying conditions. So, ibig sabihin, may ibang sakit liban sa COVID-19. Kunwari, may diabetes, high blood, sakit sa puso. High blood, sakit sa puso, cancer, yung mga umiinom ng gamot na nakakababa ang resistensya. So, sila po yan. No? Opo. Okay. Follow-up question for that is, how is the DOH addressing the problem of Philippine Heart Center? And how are we trying to prevent a repeat of this? So ngayon, itong Philippine Heart Center, isa sa mga ginagawa ngayon ng ating kagawaran ay magkapagkaroon ng strict enforcement ng infection prevention and control procedures. Pangalawa, of course, yung suporta natin sa ating ospital. Ang lagi nating tatandaan po, ang ating mga healthcare workers, sila yung pinaka-at risk sa lahat ng ginagawa natin. So yung suporta dapat na ibibigay ng ating kagawaran ay mabigyan sila ng enough protection kapag sila ay nanggagamot na ganito. At ang pangatlo, of course, yung operations po ng ating ospital ay dapat maituloy. Hindi pwedeng titigil. Kaya nga po, matatandaan nyo, binasa ko kanina, ang Philippine Heart Center, kahit na merong ganong insidente, ay itinutuloy pa rin ang mga emergency cases at saka yung mga iba pang mga mga admitted patients sa loob nila. And of course, gusto natin makita kung saan pa tayo pwedeng humingi ng tulong na ibang ospital sa labas ng Metro Manila na maaring makatulong sa Philippine Heart Center kung sakaling ang kanilang mga pasyente ay manggagaling sa ibang pook liban sa Metro Manila. Oo, para hindi naman lahat nasa PHC. Okay, Doc. Now, from Manila Standard newspaper, basahin ko, Senator Mig Zubiri said we now have one of the highest death rates of COVID-19 cases in the region at almost 10%. He is appealing to use these drugs, lopinavir, ritonavir, oseltamivir, and chloroquine sulfate to COVID-19 victims. He said these are being used in Thailand, Korea, and India, where it seems to be working. Ano po ang comment nyo dyan, Doc? Yes, actually, lagi naman tinatanong yan, kung maaari ba natin gamitin yung mga gamot na yan para maibsan natin yung mga nangyayari sa ating mga kababayan kapag sila ay nasa critical na phase nitong sakit na to, bakit hindi? Kaya lang, meron po tayong tinatawag na regulatory standards. Ang regulatory standards po ay ginagamit ng kahit na anong bansa o kahit na anong health system para masiguro na ang ibinibigay nating gamot sa ating mga kababayan ay ligtas at saka effective. Yes. Ibig sabihin, gagaling ka dun sa gamot na ibinigay sa'yo. Hindi dadagdagan ng Hindi dadagdagan ng problema, hindi ba? Ngayon, ito pong mga gamot na sinasabi ng ating mabuting senator, at pinopropose din naman at ginamit sa ibang bansa, gamot po ito sa ibang sakit at hindi specific for the novel coronavirus. Yes, off-label yes. use. So, para magamit natin itong mga gamot na ito, kailangan sumailalim na naman ito sa regulatory standards natin. Correct. Kung tama nga ba na ginagamit natin ang mga gamot na ito para sa sakit na COVID-19. Kailangan natin malaman na ito ay magiging safe and effective para sa ating mga kababayan kapag ginamit natin doon sa paraan other than the original intention of the medicine. Correct. Opo, Doc. Okay. From ABS-CBN News, how do we impose the social distancing measures in highly populated communities? Like for example, ang hirap po yata mag-social distancing kung nasa MRT, LRT. Paano po ba talaga dapat gawin yan pag ganyan ang mga senaryo?
Ngayon po, no, as we speak, nandyan po yung ating technical working group kung saan nandyan ang iba't ibang ahensya natin, especially for this social distancing in our transport systems, nandyan ang Department of Transportation. Gagawa sila ngayon ng isang mga patakaran or guidelines para maipatupad. But isa na sa pinag-utos yan, decongest the transport system. At alam mo, pag nangyari itong quarantine na sinasabi natin, I think, hindi na ganun kasikip, no, ang ating transport systems. Pero ang mas importante siguro ay pag-usapan natin paano ginagawa ang social distancing sa isang komunidad na masikip, no? Yung sinasabi natin, especially dun sa mga crowded communities natin. Yes. So ang lagi ho naming sinasabi, yung state natin sa ating buhay or condition natin with our environment and our life, andyan na yan eh. Hindi na natin mabago. Hindi yan mababago. Yes. Diba? Pwede akong nakatira sa isang mataong lugar. Hindi ko yan mababago kasi may dumating na sakit. Hindi ho natin mababago. Ang kailangan nating gawin ay makinig tayo sa sinasabi ng mga eksperto. Kasi ito pong mga universal precautions. Kaya natin sinasabi ay universal. It can apply to any type of situation. It can apply to any type of person. So kapag ikaw ay nasa ganyang klaseng lugar, so, kailangan mo lang maging maingat sa sarili mo. Diba? Ibig sabihin, for example, hindi ibig sabihin na lagi tayo magre-rely sa social distancing. Tapos, uubo tayo ng pabalandra o babaheng, no? At hindi maghuhugas ng kamay. Kailangan lahat gawin to. Kapag hindi natin kayang gawin yung social distancing, for example nga, magko-commute, make sure na pag-uubo, nakakover yung bibig at ilong at maghuhugas lagi ng kamay. Yes, at saka ang pinaka-importante, kung nakakaramdam ka na ng mga simptomas, Huwag please, ka nang rumampa, huwag ka stay nang at gumala. home. Oo. Kasi po, ang alam po natin dito sa sakit na ito, ang mga symptomatics po ang mas nakakahawa sa ating mga kababayan. Ibig sabihin yung kung- talagang may ubo. Oo, may sakit ka na nga, wag nang lumabas, 'di ba? Para po hindi na tayo makapanghawa sa ating mga kababayan. Okay po. Next, from CNN Philippines, when can the UP test kits be used? Alam mo, ang dami nang nagtatanong nito kasi ang daming tao na syempre gustong-gusto na rin naman no, na makagamit nitong test kits. At sinasabi rin naman na ang dami-daming inaantay na pila dyan sa ospital para matest ako. Ang dami na rin gustong gumamit na ibang lugar nitong test kits. So ang ating maibibigay sa inyo na impormasyon sa ngayon. Unang-una, nung Biyernes po, katatapos lang nung ethics review at na-approve na po itong UP test kits na ito. So ngayon, ang ating proseso na lang, last process or last step of the process, ay binavalidate na po ito ng ating reference laboratory dito sa Pilipinas. Pag nakatapos po tayo niyan, maari na po nating gamitin dahil nakakumpleto na tayo ng proseso of clearing these UP test kits. Doc, more or less next week? Ating Wala pa. inaasahan po, no, hopefully, no, atin pong inaaraw-araw ang pagtawag, atin pong inaaraw-araw na inuupuan ng ating reference laboratory at iba pang mga sangay mapadali. ng ating department para pumapabilis lahat ng prosesong to. Okay. Last two questions, Doc. A Philippine Star, bongga ng mga nagtatanong sa atin. What are the parameters from exemption for humanitarian reasons to be issued by the DOH to those who want to enter and exit NCR and cross NCR to and from airports, for instance? Parang madugo yung English niya. Tsaka ang haba ng tanong. Oo nga. Ano ba daw yung mga kailangan na qualifications para makapasok ka ng Manila kung sakaling lalakbay ka from airport to airport? Okay, pag pinag-usapan nating humanitarian, no? Kasi parang pag sinabi mong lockdown, parang inhumane na, no? Pero pag sinabi nating community quarantine, especially now that what we are having here in Metro Manila is general community quarantine. Sabi nga natin, may limited movement pa rin ng mga tao, may basic necessities pa rin. So what would be humanitarian reasons para sila ay mapayagan lumabas o pumasok? Of course, pag sinabi nating medical reason, that's humanitarian, di ba? So kung ikaw ay may sakit, kailangan mong kumuha ng gamot mo, papunta sa Metro Manila o palabas ng Metro Manila, of course, papayagan ka. Hindi ho namin kayo pipigilan para gawin nyo because that is essential for your life. Question, Doc. Kailangan ba merong certificate na I need medicine from my doctor o pwedeng wala?
Sa pagkakausap po namin with the Interagency Task Force, isa po sa hihingin sa inyo kapag kayo ay lalabas o papasok dito sa Metro Manila would be a certificate coming from a competent authority na sinasabi nga po kung ano yung kadahilanan medically kung bakit ka lalabas o papasok dito sa Metro Manila. So mas maganda kung merong pakikipag-ugnayan sa inyong physician, sa doktor na, Dok, punta akong Manila. Okay, bibigyan kayo ng certificate. Okay, last question, Doc. From Manila Bulletin, what are the challenges that the DOH is facing in managing COVID patients, considering that we have now these deaths recorded in our country? Pag pinag-usapan po natin yung mga challenges natin para ma-address natin ang COVID-19, samot-sari, Winlove, Pero ang isa sa nakikita natin ngayon na challenge para sa atin, unang-una, yung ating early detection, isolation, and management ng ating mga kaso. Pangalawa, ang ating medyo nahihirapan po tayo para balansihin po ang nararamdaman ng ating kababayan. Opo. Dahil kung hindi ho natin nababalanse ang mga nararamdaman nila, sila po ay nangangamba at sila ay nagkakaroon nitong mga misconceptions at lalo pong hindi natin maipatupad ng maayos ang ating mga patakaran. So para po sa lahat ng ating kababayan, gusto lang namin hong sabihin sa inyo, hindi ho namin sinasabing huwag kayong matakot. Hindi ho namin sinasabi sa inyong huwag kayong mangamba. Dahil kahit ho kami, dahil may mga pamilya din po kami, tao rin po kami, Yes. kami po ay may mga ganyang nararamdaman. Pero lahat po ng nararamdaman natin sa ngayon, hindi po yan makakatulong kung tayo po ay pangungunahan ng lahat ng ito. Yes, opo. Ang hinihingi namin po sa inyong lahat ngayon, let us all cooperate with government. Hinihingi namin lahat sa inyo ngayon, tulungan nyo po kami. Kailangan ho namin ang tulong nyo sa ngayon. Kung alam nyo na po na kayo ay na-expose sa isang taong positibo, kung alam nyo na po na kayo po ay pumunta sa isang lugar na merong affected area with localized transmission at nakakaranas kayo ng simptomas na medyo severe, pumunta na ho tayo sa health facility para matignan at matest. Kung kayo naman po ay nakakaranas ng mga simptomas related to COVID-19 at mild po, yung lagnat, ubo, sipon, wala namang hirap sa paghinga, wala namang paghingal, kung maaari lang po, manatili muna sa ating mga bahay, mag-monitor ng sarili, mag-quarantine ng 14 days, i-practice ang universal precautions, at tumawag sa ating DOH hotline kapag sa tingin natin hindi nagre-resolba ang ating sakit ng 2 to 3 days after. Pero ang unang-una lang ho naming pinapaalala sa ating mga kababayan, let us remain to be vigilant at this time. Let us all cooperate. Kapag ho tayo lahat ay nagtulong-tulong, sa tingin ko po, malalakpasan natin po itong ating sitwasyon ngayon. Tama po. So, hindi lang po DOH ang magtatrabaho, lahat po tayo hand wash, takip ng ilong at bibig kapag umubo at bumabahing, at hanggat maaari, social distancing. Hindi po one or the other, pero lahat po ito gagawin. So, USEC, that has been a very productive afternoon. Isa pa lang po ito sa mga sessions na gagawin ng Department of Health para po mabawasan ang pangamba ng ating mga kababayan. So, magkakaroon pa po tayo ulit, I-announce na lang po ulit natin sa ating Facebook. USEC, gusto kitang kamayan, pero bawal. Bawal muna. So, thank you for this very productive afternoon at maraming salamat po dahil kahit papaano naliwanagan, I hope naliwanagan ng ating mga viewers sa ating FB Live kung ano ba ang mga dapat at hindi dapat gawin kapag merong community quarantine at paano maiiwasan itong COVID-19. Thank you, Yusek. Last words? Yes, gusto natin munang pasalamatan ang Skin Sensei, Ay. Dr. Winlove. Ura-urada, nandito. Yes, maraming salamat. Tinawagan po, after 30 minutes, nandito na siya at ginagawa na itong Siyempre, cannot say ating no. pagbibigay impormasyon sa inyong lahat. Pangalawa po, gusto naming sabihin, you expect more of this from DOH. Dahil nga po sa mga pinatutupad natin na social distancing measures, isa po to para maiwasan po natin ang masyadong magkakalapit na may mga press events, con. na mga gatherings, and also we like to open our this kind of interaction with our citizens para nakakapagtanong sila at nakikita rin po nila tayo at nakakapagbigay tayo ng updates through
online FB Live. No? So maraming salamat po sa inyo lahat. Again, let us remain to be vigilant. Makinig lang ho ng mga advisories at saka official information galing sa DOH. Pangatlo po, please cooperate with our government. Number 4, very important, stay at home. Kung wala pong importanteng pupuntahan, please remain at home at i-monitor po natin kung tayo ay may mga sakit. Thank you, Yusek. Thank you. Salamat po. See you again. Bye!